Magandang araw po sa ating lahat. Narito po muli tayo para sa isa na namang video. Ito po ay konektado sa nauna kong tutorial. Ang link po ng nauna kong tutorial ay nakalagay po sa description ng video na ito. Dahil may mga nagtatanong pa rin ng step-by-step na proseso, uulitin po natin ang mga proseso kasabay ng isang voiceover para mas masundan po natin ang pag-reconfigure ng ating Pldt Hg8145V5 na modem. Disclaimer lamang po, do it at your own risk po ito. Wala po akong magiging pananagutan kung sakaling masira nyo o ma-break nyo ang firmware ng inyong modem. Maraming salamat po. Una, dapat nakakonect po tayo sa Wi-Fi ng ating PLDT modem. Pwede rin via LAN connection. Huwag na lang po natin pansinin ang no internet connection na notification. Tapos magbukas po tayo ng kahit na anong browser sa ating computer o cellphone. Nakikita nyo po dito na kahit anong website ay hindi nabubuksan dahil nawalan tayo ng internet connection dahil sa pag-hard reset ng ating modem. I-type po natin ang https, tapos semicolon, tapos dalawang slash, tapos 192.168.1.1/admin.html. Basta nakakonect lang po tayo sa Wi-Fi ng ating PLDT modem o kaya via LAN connection, mabubuksan pa rin po natin ito kahit wala tayong internet connection dahil sa hard reset. Kapag ang lumabas na page ay nagsasabing your connection is not private, i-click lang po natin ang advanced, at pagkatapos nito ay i-click rin natin ang proceed. At didiretso na po tayo sa super admin login page ng ating Pldt Hg8145V5 modem. Dito po natin kailangang mag-login para ma-reconfigure po natin ang ating modem. Pagkatapos po natin mabuksan ang login page, ilagin na po natin ang super admin credentials. Para sa account o username, i-type po natin ang admin PLDT. At para naman sa password, ang i-type po natin ay ang nakalagay sa ating screen. Mamili na lang po kayo sa dalawang password kung alin po ang gagana sa inyo dahil nakadepende po ang password sa software version ng ating modem. Sa modem ko, ang nauna pong password ang gumagana. Pagkatapos po natin may login, may magpa-prompt po na palitan po natin ang default password. Ang ilalagay po natin sa old password ay yung ginamit po natin kanina. At ang ilalagay po ninyo sa new at confirm password ay nakadepende na po sa inyo. Basta ang password po na ipapalit po ninyo ay mayroong at least 12 characters na may combination po ng capital letter, small letter, number, at special character. Ang sample na guide po ay makikita ninyo sa inyong screen. Pagkatapos po nating i-click ang update button, babalik po ulit tayo sa login page. Hindi po tayo dyan maglo-login. I-type po ulit natin ang https, then semicolon, then dalawang slash, then 192.168.1.1/admin.html, at dito po tayo mag-login. Para sa account o username, i-type po natin ang admin PLDT. At para naman sa password, i-type po natin ang ating bagong password. Ito po ang magiging itsura kapag napasok na po natin ang super admin page ng ating Pldt Hg8145V5 modem. May takip lang po ang mahahalagang impormasyon ng aking modem gaya ng serial number nito. Tapos i-click po natin ang One Setting. Ito po ay makikita sa pinakataas at nasa baba mismo ng Hg8145V5 na logo. Makikita natin na tatlo ang nakalagay rito. VOIP, TR069_internet, at IPTV. Sa nauna kong tutorial video, binura natin ang tatlong ito at gumawa tayo ng bagong configuration. Ngayon, shortcut method ang gagawin natin. Una, i-click natin ang VOIP. Pagkatapos may lalabas na menu sa baba nito. Hanapin natin ang VLAN ID. Ang nakalagay rito ay 1024.
Palitan natin ito at gawin nating 30. Pagkatapos i-click natin ang apply. Pangalawa, i-click naman natin ang TR069_internet. Tulad ng ginawa natin kanina, hanapin natin ang VLAN ID. Ang nakalagay rito ay 1030. Palitan natin ito at gawin nating 10. Pagkatapos i-click natin ang apply. At pangatlo, i-click natin ang IPTV. Tulad ng ginawa natin kanina, hanapin natin ang VLAN ID. Ang nakalagay rito ay 1025. Palitan natin ito at gawin nating 20. Pagkatapos i-click natin ang apply. Pagkatapos natin itong magawa, automatic na magkakaroon na ulit tayo ng internet connection. Para i-check kung may internet connection na ulit tayo, mag-browse lang tayo ng kahit anong website. Nakikita nyo po dito na nabubuksan na natin ang kahit anong website. Ibig sabihin, may internet connection na po tayo ulit. Para naman sa configuration ng ating telepono o landline, magkakaiba po ang settings ng bawat area. Ang configuration po na narito sa video na ito ay maaaring gumana o hindi sa inyong mga area. Nakalagay po sa description ng video na ito ang settings ng telepono o landline na galing mismo sa modem ko. Sundan po lamang ang mga susunod na proseso para sa pag-reconfigure ng telepono o landline. Kapag gumana po sa inyo ang settings na narito sa video na ito, magiging blink ang light ang tel sa inyong modem ng sandali at pagkatapos nito, magiging steady light na at magkakaroon na ng dial tone ang inyong telepono o landline. Kapag naman hindi gumana sa inyo ang settings na narito sa video na ito, magiging blink ang light lang ang tel sa inyong modem at wala pa ring dial tone ang inyong telepono o landline. Ang mabuti ninyong gawin ay tumawag sa 171 at sa kanila nyo po mismo ipa-reconfigure ang inyong telepono o landline dahil sila lamang po ang nakakaalam ng configuration sa area po ninyo. Muli, do it at your own risk po ito. Wala po akong magiging pananagutan kung sakaling masira nyo o ma-break nyo ang firmware ng inyong modem. Maraming salamat po.